Okay guys, magandang hapon na naman ulit sa ating lahat. At muli na naman tayo nagbabalik dito sa maliit nating channel. So ayan, at nandito na naman tayo ngayon sa may planta ng asfalto mga guys mo. So ayan, at ipapakita natin kung paano kinakarga dyan sa truck yung asfalto. At kung paano tatakpan yung truck pagkatapos makargahan ng asfalto. Pero bago yan mga guys, ayan, maraming salamat pala sa lahat ng mga sponsor natin dito sa maliit nating channel. So ayan, nandyan yung sponsor natin sa US, si Sir Bobby Ballesteros. Ayan, at nandyan din si Sir G619 or Johnson Versosa. Ayan, maraming salamat sa pa-sponsor ninyo mga sir dito sa maliit nating channel. At tuloy-tuloy lang sa pag-sponsor. At nandyan din yung mga viewers natin. Andyan si Sir Ludigario Versosa. At andyan si Ma'am Lourdes Andres ng Indiana, USA. At ganoon na rin dito sa bayan ng Bugalyon. Maraming salamat po sa mga sponsor natin na nandyan. Si Kapitan RD Panlawe, Barangay Captain ng Barangay Poblasyon, Bugalyon, Pangasinan. At andyan din yung mga kagawad ng mga sponsor natin. Andyan si Aboy de la Cruz. At andyan din si Rooney Tak Quezon. Ayan. At maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta dito sa maliit nating channel. Tuloy lang sa pag-sponsor at pagsuporta dito sa maliit nating channel. At ayan, meron din tayong sponsor dyan sa ating sticker. Matibay at garantisado sticker. Ayan. At kahit na ibabad mo man sa tubig, hindi pa rin nasisira. Hindi siya kumukupas mga guys. Ayan, maraming salamat pala sa Aluha Printing Works ng Bugalyon, Pangasinan. So ayan, tuloy-tuloy lang sa pag-sponsor. So ayan mga guys, at maraming salamat sa inyong lahat. At sa lahat ng mga viewers natin dyan sa bayan ng Bugalyon, maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga viewers din natin dito sa buong Pangasinan, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay dito sa maliit nating channel. At sa lahat ng mga kaibigan nating mga vlogger, ayan, sa suporta nila, maraming salamat po sa inyong lahat. At ramdam ko po ang inyong pagsuporta dito sa maliit nating channel. Ayan, at tuloy lang. So ito na mga guys, oh. At ganito dito, yan oh. So ito yung ano natin mga guys, oh. At susunod na tayo. Ito yung hawak natin mga guys. Ayan. Ito yung hawak natin mga guys, no? At ayan, pagkatapos ng number 5 mga guys, ayun na ang susunod. So ayan, at manood lang hanggang dulo para alam ninyo. So ayan mga guys. Okay guys, ayan. At nakasalang na tayo.
Okay guys, ayan, tayo na ang nakasalang at pinakita natin kanina kung paano kinakarga yung asfalto. Ayan, natapos na tayo mga guys at gabiyahin na naman tayo ulit sa panibagong araw na naman natin ulit at panibagong videos na naman natin at panibagong vlog na naman natin mga guys, no? So ayan, manood lang hanggang dulo. Okay guys, tapos na tayo makargahan at tayo mabanti na. At ngayon, papakita natin kung paano tatakpan ito ng tolda mga guys, no? At meron tayong mga helper dyan na ano na, professional na mga guys, no? At hindi na tayo nahihirapan pa, hindi na natin hindi maturuan. At ayan, atras natin doon banda sa may ano mga guys, yung hindi masyadong tatamaan ng alikabok para hindi naman kawawa yung mga helper. At ayun mga guys, yan yung mga ano natin, kasama natin na magtatakip. Ayan. At huwag gayahin po. Sila lang po ang nakakaalam yan at professional na mga yan. Dahil yan, delikado yan mga guys. At kung hindi natin kabisado yan, napaka-init yan. So ayan mga guys, no, tinakpan natin yung ulo natin ng tolda. Kasi nalalaglagan ng bato dyan. At kapag nalalaglagan yan mga guys, nakagasgas yung ulo. Kaya sayang naman yung ano, kagwapuhan ng ating truck kung magagasgasan lang ng bato. Kaya tinakpan natin ng tolda yan. Yan, no? Tinakpan natin yan hanggang harap. So ayan, umakyat na yung ano, yung professional na magtatakip. Ang pangalan pa niyan si Samsam. Hi Samsam! Ayan, shoutout kay Pado! Ayan na mga guys, no? Ayan, ilunat na niya. At ayan, pinagis na niya mga guys yung iba. So ayan, ganon. Tapos inihagis yan mga guys. Tapos buo natin yan hanggang dito sa likod. At ayan na mga guys, no, natakpan na niya, oh. At meron niyang ano, guantes na guma. Yan. At ayan na mga guys, tapos na matakpan. Yan. Okay, at tayo lalabas na. Bye! Bye-bye guys! Lagay ka pa daw, paulinaw! Okay guys, labas na tayo. Grabe. Guys, alikabok. Alikabok guys. Yan, huwag nating hayaan na nandito yung alikabok sa truck natin mga guys dahil nakakasira ng aircon yan. At alagaan natin yung aircon natin dahil pag nasira yung aircon natin mga guys, mahal ang magpapa-repair niyan. Mahal yung magpapaayos. Kaya ialagaan natin yan. Di mo pa alam, halos di
guys, no? Mula dito, ang gawin natin ngayon, San Juan pa rin. San Juan, La Union. Kahit di ka naman sa'kin papunta. Sinong may hawak ng puso mong bulag? Baka kasi akong papalarin o nag-iisip pa rin ang Okay guys, lalabas na. Ang oras po is, ano ang oras na? 4:50 ng hapon. Ayan, alas 4:50 ng hapon. At siguro makakarating tayo doon mga guys sa San Juan, La Union. Siguro mga 9 or 8:30. Kasi ano lang tayo, tagpong tugi lang tayo mga guys, no? Hindi naman tayo nagmamadali. Drive safe tayo mga guys, no? Unahin natin muna yung kaligtasan natin mga guys. At wag basta-basta para-para dyan sa daan. Kaya kahit na mabagal lang tayo mga guys, basta makakarating tayo ng ligtas at maayos sa biyahe. Ayan, at hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit. At maraming salamat na naman ulit sa patuloy na pagsubaybay dito sa maliit nating channel at sa pagsuporta at sa lahat ng mga sumusuporta dito sa maliit nating channel. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at sa lahat ng mga sponsor po natin. Maraming salamat po. So ayan, Pinsanan ngay buyer. Bata nung tutubok kira. Thank you.